ito lahat DIYs natin to. Yung monitorizer, yung headphone, saka gamepad stand, saka yung ating PC case. Especially, kumbaga, made para sa sukat ng aking motherboard. So as you can see, meron din tayong cable management sa likod. Yan. Nakikita nyo yan dyan. Yan. So I'm planning to put another additional fans dito sa taas. Ito yung taas niya. Kaya lang hindi makaka-order ngayon dahil ngayon, lockdown. Meron yung HDD natin naka din yan. Ginawan ko rin siya ng stand para hindi siya magkadikit. Anyway, puro wood po lahat to. Puro wood yan. Puro kahoy.